Good morning mga siyang. Nandito tayo na naman sa karagatan, tabi ng dagat. Ayan Ayan. Ang ganda ng view. At nandito ako sa Batu Leyte ngayon. Kung saan ganda ng view. Biwok nila to, biwok. 'Di ba? Parang inupakan pero mas maganda yata ang inupakan. Yun May panano sila dito, light Yan. Lakad-lakad muna tayo at nantay ko yung mga kasama ko, kapatid ko. Maglakad-lakad muna tayo at daming naliligo doon. Ayan. Kita niyo ba? Ang lalim dito eh. Kaya tumaligo. Ang lalim. Yan, may port sila dito. May mga barko. Papuntang Cebu. Hindi ko alam sabi Cebu yata yan. Layo pa doon. Punta tayo doon. Pasyal tayo. Di ba hindi kikik? Taga dito ka. Ganito din pala ang biwok nila. Lasiti pa lang pero maano ng araw, masilak. Diba? Nakaano na tayo. Yan na dito sa likod ko. Ayan, ang ganda. Diba? Yan. Kita ko sa inyo may mga itik-itik na parang here in Batu Leyte. Pasyal kami sa Bato Baywalk. Sige guys. Bilbil natin ng akunitan. Naman sa tubig, taliktikon. Ito ba? Ato ba? Dito ba? Ato. Dali yan, patinggan mo. Motor dito sa highway?
Coast Guard. Coast Guard si Borsio. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Man na sila, 30 minutes na. Awali, naglawig-lawig pa man din sila. Dagang tao. Pwede dito maligo nga siya. Ngayon, daming maligo. Naligo na siya. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us,